TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Hayop ka! Aray! Paula, bakit? Nagtanong ka pa? Kaya pala ni halos ayaw mo nang umuwi ng bahay. Ni halos ayaw mo nang tumabi sa akin. Nang babakla kang hayop ka, baboy! Baboy! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Don't settle for number 2. Masarap ang nag-iisa sa puso ng taong mahal mo. TLC, The Drama Special Interactive. Ang sabi ni Papa Jack, don't settle for number 2. Masarap ang nag-iisa sa puso ng taong mahal mo. Hello! Luzon, Visayas, Mindanao! Kapil nga po, maaari ba pa mula sa Love Radio Manila ang DJ na Mikey, Christine Dera. At syempre mula naman po sa Yes FM Manila, ang DJ na may Tanya Chinita. Na magbibigay solusyon. Pwede rin namang konsumisyon. Isang upo ang drama. Isang upo ang yamutan. Kapag kaalauna na, baby! Yes, baby. Drama na, baby. At eto na nga. Oh. Malamang sa malamang mamataan niya, Pa. etong ipinlay natin kanina, marami ang makaka-look back. Nag-look back ka ba? Naglubak. Makakaalala sa drama na ito, ganun. O, diba? Tingnan natin yung iba, huwag na kayo makilala. Tingnan natin. Oo, pasasya naman. I am literally hot. Ay, may lagnat. Kailangan ko ng Yay. kiss, spirit at yakap, so. Mama Christine, hindi naman halata kapag may lagnat ka. Ganun talaga. Alam mo naman tayo dito, Kasi- serbisyong totoo. Hindi. Ano? Kasi ang ganda mo pa rin. Ayan tayo Parang ikaw lang. Ay, Ito, feeling niya naman totoo yung sinasabi. ayan tayo. Ikaw pasalamat ka. Medyo masakit ang ulo ko kundi susugurin Pagaling kita dyan. ka, alam mo na yung iinumin mo, di ba? Oo, burak. Yung, ano ka, tilapia? Bakit? Kumakain ng burak. Pwede. Whatever. Anyway, ito na nga yung drama natin for today. Yung Don't Settle for number 2. Masarap ang nag-iisa sa puso ng taong mahal mo. Ito po yung inere natin nung November 17. Due to Insistent and Popular- consistent. and yes, demand. O, diba? Ang dami po kasi nagde-demand. Wala po bang replay? Wala po bang ganito, ganyan? Kasi hindi namin naabutan yung first day ng interactive. Ay, bakit kasi hindi mo inabutan? Kasi, at Mama Christine, nag-trending to eh. Nag-trending ito, di ba? Bukod sa nag-trending, pumuno yung Twitter natin, yung Facebook natin, yung text line natin. Pati nga personal number ko, alam ng ni Manong Chipel. Ayan tayo Nag-text sa akin sa sobrang trending. O, Pati diba? OFW, abay nalaman. Where? Tinext ako. Push mo yan. Sige. So, ito na nga po, ipi-play na po namin para lamang sa iyo. At ang mga bibida nga mamataan niya. Pero bago yan, Makikinig muna tayo ng Oo, nila. bago yan Hanash nila. Hanash! Ano to Lakas na ka, Becky. Yung mga kung ano reaction nila, mga komento, mga pag-involve nila sa quote na to na ngayong araw na ito. Dahil i-hanash mo na yan ng bonggang-bongga. Meron ka ba dyang voice message? I have! Mula kay Brat Girl Salvador Aba! Ramos. Brat talaga yan. Brat talaga yan. Barat. Ano daw? Pakinggan na Brat natin si Brat Girl Salvador Ramos. Tama, Papa Jack. Kailangan, pag may boyfriend ka no, or girlfriend, yun lang, isa lang, wag na dala-dalawa. Kasi ikaw rin yung maguguluhan, gugulo lang yung mundo mo. At niluluko mo pa ang sarili mo, hindi lang sarili mo, pati yung karelasyon mo. Kaya dapat, maging kontento tayo sa karelasyon natin. Wag nang maghanap pa ng iba. Kuha mo! Kuha po! Huwag dala-dalawa, edi 4 yon. Oo. Di ba 2 times 2, 4!
Wow, ayan tayo eh. Meron ka ba, Jin? Oo nga naman. Again, pwede po kayo mag-react kahit anong Yan, lengguwahe. oo. Kung nahihirapan kayo na itagalog kasi nahihiya kayo kay Tanya tsaka kay Christine, okay Correct. lang o kahit Bisaya, Bicol, ano pa, yung Chinese. Chabacano, Ah. Chinese, kahit pwede yan. Basta tatry namin ang aming best na intindihin yung mga Aha. bagay-bagay na yan. Kahit yan sa Hebreo pa. Ikaw na, sino Ito, sa'yo si dyan? RG Kahandab. Yan. Hi, RG. Pakinggan natin si RG Kahandab. Okay. Hi, it's a good noon, Tanya. Honestly, nakarelate ako sa quote na to. Sakot. Guys, be contented for what you have. Kaya nga partner ang tawag dun eh. Kasi, 2 lang. Hindi pwede 3, 4, o madami pa. Hindi dapat group ang tawag dun o team. Huwag ka nga magmaganda o feeling guwapo. Pumili ka ng isa na dapat mong mamahalin ng totoo. Ikaw din, pag mauntog ang mga yan, ikaw mawawalan. Oliver! Diba, mag-partner nga naman ang tawag doon. Kasi kapag 3, di team nga naman. Group yon, group. Group yun, group. Hindi yun. Ah. Diba? Nakarelate siya sa kot eh. Oo, nakarelate siya ng bunggamuga sa quote natin today. Si RG Kahandab po ay nag-aral sa University of Eastern Philippines. Ay, sis, Yan. yalan. At nagtatrabaho siya ngayon sa Jotebre. Sa Belehan ng Soco Lake. Ay, pingin naman ng ng Soco. bag na masosyal. Yan. Di ba kapag sa Jotep Remura? Ah. Anyway, sabi naman dito sa Facebook fan page, nag-comment, sabi ni Jervy Garcia, kaya nga marami nagsasabing walang forever kasi dahil sa tao mga pumapasok sa status na ganyan. May forever po, may forever. May forever! Manali kayo na may forever! May forever. O, sabi sa Yes FM Manila Facebook fan page. O, mag-comment kayo. Sabi ni Quaini Clamor. Sabi niya, tama, hindi po yan fishball na pagpiso 2. Oh. Nagets mo? Hindi mo Oh. nagets. Ang tagal, nag-buffer. Kasi nga binasa ko yung comment dito ni Si Queenie Clamor, ba't kaya? Ano kayang tinitinda nito? Taga nakatira sa San Jose del Monte, Bulacan. Hello sa mga taga San Jose! Yon. Si Queen Tot. Ito naman, diyan pa galing yung Del Monte. Sabi ni Lenuna or Invisible Girls, bakit mo kailangang magkaroon ng number 2 kung sapat na ang isang taong minamahal mo, diva? Har, har, har. Wag daw po tayo papayag, sabi ng quote. Wag daw po papayag na tayo ay maging number 2. Masarap kasi yung nag-iisa tayo sa puso ng mahal natin. Truth labels. Diba? Ito na nga po ang kwento ngayong araw na ito ay pagbibidahan. Siyempre, Mama Christine. Ay, pagbibidahan Si syempre. Aris. Si Aris, kailangan pa bang i-memorize yan? Sino ang ba? monarch ng radyo. Oh. Si Chico Loco ng Yes FM Manila. Chico Loco! Siyempre, ang kanyang kasama, ito rin isang batikang Artista. radio Yes. artista yan. Paula, misihista po ng Yes FM Manila. Gaganap bilang Joji. Alam na this. Jago Bandito po ng Love Radio Manila. At si Patrick Lala Banderas ng Yes FM Manila. Opo. Nag-transform po siya dyan. Naging boy po siya. Yes. Si Roy Christopher po ng Love Radio Manila. At si Lenny, siya itisay Love Radio Manila. Oy, Kabisyo, patuloy lamang po ang pakiki-involve. Kasi baka nga naman, komento mo na ang mabasa o marinig namin Aba. ngayong araw ng Tuesday. May nagtitweet, bakit po replay? Hindi nakikinig. Ayan tayo eh. Makinig ka muna kung bakit doon mo malalaman pag nakinig ka. Easy lang. Chill, relax. Chill. Ah. Siya, ito na nga po ang kwento ni Aries. Dito po yan sa TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Shh, quiet. Ayan si Aris. Shh, quiet. Aries. Ikaw pa ang may ganang magwala, Aris? Ikaw pa? Kung hindi ako nakapagtimpi, Paula, baka... Baka ano? Baka mukha ko na ang binasag mo at hindi kasangkapan natin? Ganon? Ganon ba? Huwag kang sumigaw! Bakit hindi mo gawin? Subukan mong saktan ako at nang magkamatayan tayo! Maliit na bagay, pinalalaki mo. Kaya nabuburyong na ako sa'yo. Maliit na bagay ba yung tuwing sweldo mo? Kulang ang iniintrega mo! Gayong ang dami ng bayarin natin! Kuryente! Tubig! Upa sa bahay! Pag-aaral ng anak mo! Anong magagawa ko? Ordinaryong waiter lang ako.
Alam kong kulang ang sweldo ko sa pang-araw-araw natin. Alam mo palang kulang at nagkakapatong-patong ng ating mga kompromiso. Bakit nagtsatsaga ka pa rin sa trabahong kakarampot ang sweldo? Ano bang mapapasukan ko? Hindi ako nakatapos ng pag-aaral. Ang sabihin mo, mahina kang dumiskarte. Sa 10 taon na nating pagsasama, hindi man lang tayo guminhawa. Mahirap na tayo nung bago tayo nakasal. Habang nagtatagal, lalo tayong nababaon sa hirap. Habang panahon na lang ba tayo magiging miserable? Ha? Mamamatay na tayong hindi man lang nakatikim ng ginhawa! Hindi dahilan ng pagiging mahirap natin para lagi mo akong bungangaan at awayin. Sa ginagawa mo, hindi mo na ako binibigyan ng kahihiyan. Sa palagay mo ba, irerespeto pa ako ng iba sa ginagawa mong pagmamaliit sa pagkatao ko? Bigyan mo naman ako kahit katiting na kahihiyan. Huwag mong gawing impyerno ang pagsasama nating ito! Patrick, Mama, bakit nariyan ka sa labas ng bahay? Hindi ba dapat nasa school ka? may naiwan po akong gamit sa project namin kaya babalikan ko sana. Pero Bakit ka umiiyak? wala po. Narinig mo ba ang pagtatalo namin ng papa mo? Mama, pabigat po pala sa inyo ni Papa yung pagpapaaral sa akin. Huwag mong intindihin yon. Kunin mo na ang kailangan mo para makabalik ka na kagad sa school. Hindi na po ako papasok. Hindi na po ako mag-aaral. Gusto ko pong makatapos, Mama. Pero hindi na po bale. Huwag na lang po kayong mag-away ni Papa. Huwag lang po kayong magkaiwalay. Sir Joji, Ayan ka na naman, Aris. Ilang beses ko na bang sasabihin na huwag mo akong sinisir? respeto lang po. Ilang araw naman tayong magkakilala at suki mo na akong customer. Huwag mo na rin akong pinupo at tawagin mo na lang ako sa una kong pangalan, okay? Ikaw ang bahala, Joji. Ay, ganyan na ganyan. May idadagdag ka pa sa order mo? Wala na, Aris. Okay na itong nasa table ko. Pero bakit? Bakit tinawag pa kita? Wala pa namang ibang customer, kaya pwede pa tayo magkwentuhan. Wala ka namang dapat alalahanin dahil kaibigan ko yung may-ari ng restaurant. Anong pagkikwentuhan natin? Alam mo, napuna ko kasi sa'yo kaninang malungkot ka. May problema ka ba? Wala naman taong walang problema. Baka pwede mo i-share ang gumugulo sa isip mo. May maitutulong ako sa'yo. Malay mo. Huwag na. Salamat na lang. Naku, huwag ka nang mahiya. Isa akong kaibigan na maaasahan mo. Personal ang problema ko eh. Okay lang. Handa akong tulungan ka. Ano man ang problema mo. Are we glad to find one day we're free? Is this what we really want to be? Brand new lives we need to have so much. It really is quite tough when love is not enough. Joji, Ikaw pala, Roy? bakit parang nagulat kang nakita mo ako? Eh, hindi ko kasi inaasahang pupunta ka rito. Dati naman ako nagpupunta rito sa kondo mo ah. Kilala na nga ako ng mga gwardiya sa baba kaya pinakyat na ako nang hindi pinapaalam sa'yo. Eh, dati naman kasi tumatawag ka muna. Ano, hindi mo ba ako papapasukin? Tuloy ka. May kasama ka yata. Sino namang kasama ko? Nag-iisa ko rito. Eh, bakit natagalan ka bago mo nabuksan ang pinto? So, ganon. Kaya ba sinurpresa mo ako? Nagdududa kang may kasama ako? Masisisi mo ba akong magduda? Ilang araw ka nang hindi nagpupunta sa gay bar ah. Hindi gaya ng dati.
Halos gabi-gabi kang nanonood ng pagsayaw ko. Eh, naging busy lang ako. Sa mga business ko nitong mga nakarang araw. Ang sabihin mo, nanlalamig ka na sa akin. Iniiwasan mo na ako. Ilang araw mo nang hindi sinasagot ang mga tawag at text ko dahil may iba ka na. Siloso. Aminin mo! Ay, Roy, ang braso ko! Hindi ako nakipagrelasyon sa'yo para lokohin mo ako, Joji! Nasasaktan ako! Talagang masasaktan ka sa akin kapag ipinagpalit mo ako sa iba! Bitiwan mo ako, sabi! Matapang ka, ha? Dahil may ipinagmamalaki ka na! Puro ka suspecha! Habang nagtatagal tayo, nagiging sobrang siloso mo. Kaya naiilang ako sa'yo. Kaya, split na tayo! Hindi ako papayag! Sa ayaw at sa gusto mo, tapos na tayo! Tell me, why did we find each other? Only to part ways in the end. Tell me how we learned to love each other. And tell me why two people have to change. Was it pride that made us drift away? Hurting words we should not even say. Hold my hand and look straight in my eyes. If we can't say goodbye, then we're worth one more try. Kaya naman pala, misis mo yung problema mo. Oo, Joji. Hindi na ako nahihiyang umamin dahil kaibigan na rin ang turing ko sa iyo. Huwag kang magproblema. Paano hindi ako magpoproblema? Halos araw-araw akong binubungangaan ng asawa ko dahil sa kakapusan namin sa pera. Nakukulilin ang tenga ko at parang sasabog na ang utak ko sa madalas naming pag-aaway. Kaya nga parang ayoko na umuwi sa amin. Parang gusto kong magpakalaseng para kahit papano makalimutan ko ang problema ko sa misis ko. Relax ka lang. Kaya nga, pilit kitang niyaya rito sa kondo ko. Dahil handa akong tulungan ka. Nakakahiya sa'yo? Kung sa ibang tao, tumutulong ako. Sa'yo pa kaya hindi? Ang kamay mo, Joji. Gumagapang sa hita ko. Hayaan mo na ako, Aris. Nagiging agresibo lang naman ako sa'yo dahil una pala kitang nakita. Kakaiba na ang dating mo sa akin. Ang naging pagtingin ko sa'yo. Joji. Paliligayahin kita para malimot mo ang iyong problema. At kapalit ng pagpapaligaya mo naman sa akin, lahat ng problema mo, solve na solve sa akin lahat ng bahala. Babe. Joji. Should we stay or should we say goodbye? Walk away or give it one more try? What a ways to let our dreams just fly. And as the days go by, we'll always wonder why. Are we glad? Aris, pahawak ng kamay. Bakit? Gusto kong halikan ito eh. Para may sensation. Ikaw talaga. Ang bango. Sarap pisil-pisilin at halikan. Enjoy ka niyan? Sobra. Oo. Ang mga labi mo, paakyat na sa braso ko. Type mo. Okay lang. Pwedeng halikan ka sa tenga. May kiliti ako dyan. Minsan lang ito. Pag
Pagkatapos, pagagapangin ko yung mga halik ko sa iyong leeg. Georgie, iba ka. Pinaiinit mo ako ng husto, Georgie. At least, pwede mo rin gawin ito sa misis mo para mas enjoy siyang todo. From lesson 1 up to the last lesson, ang ituturo ko sa'yo. Tell me how we learn to love each other, and tell me why two people have to change. Was it pride that made us drift away? Hurting words we should not even say. Hold my hand and look straight in my eyes. If we can't say goodbye, then we'll worth one more try. Ang dami niyang pasalubong mo, Aris! Hindi lang pagkain at mga prutas ang dala ko, Paula. O eto, kunin mo. Ang laking halaga nito! Tapos na ang paghihirap ng pamilya natin. Mababayaran mo na lahat ng utang natin. Mabibili mo na lahat ng gusto mo. At hindi mo na ako paghahanapan. Hindi mo na ako bubungangaan. Hindi mo na ako aawayin. Salamat naman. Pa-request naman, oh. Ano yun? Ligo ka na. Alam ko na yung iniisip mo. Pero dahil marami kang pasalubong, maliligo na ako. Wait for me. Mula ngayon, ibibigay ko sa'yo lahat ng gusto mo, Paula. Magbubuhay mayaman ka kahit mapunta sa impyerno ang kaluluwa ko. Should we stay or should we say goodbye? Ready? Kanina pa. Eto. Pahalik nga ng kamay mo. Bakit? Gustong gusto ko itong halikan para may sensation. Ibang style yan, ha? Ang bango. Ang sarap pisil-pisilin at halik-halikan. Nagustuhan mo? Sobra. Oh, ang lips mo. Nagsimula nang maging malikot. Saan na yan pupunta? Gumagapang ng husto. Type mo ba? Siyempre. Pakis ka dito sa tenga mo. Ano ba? Nakikiliti ako. Minsan lang to. Ikaw talaga. Pagkatapos, pagagapangin ko mga halik ko sa leeg mo. Aris, nakakapanibago ka ngayon. Dati, diretso ka. Ayun, ang dami mong pautot. Bawal ang utot sa gantong eksena, hoy. Saan mo yan natutuhan? Sa mga napapanood kong video ng mga kaopisina ko. Kaya humanda ka. Handang-handa ako sa gagawin mo. Ito na. Anong order mo, sir? Wala akong o-ordering. Gago ka! Bitiwan mo ang kuwelyo ko, sir! Ikaw pala ang kinalolokohan ni Joji kaya kinalasan niya ako. Sir! Huwag ka mag-iskandalo dito, ano ba? Papalag ka pa, ha? Wala akong alam sa sinasabi mo! Huwag ka nang magmaang-maangan. Dahil nakita kong inabutan ka ni Joji ng pera. Hindi nagbibitiw ang baklang yun ng malaking halaga sa isang tao nang hindi niya karelasyon.
Ano ba talaga problema mo? Hindi ako ang may problema. Ikaw! Sa lahat ng ayoko, ginagago ako! Kung sino ka man, wala akong oras makipagtalo sa'yo. Binabalaan kita. Layuan mo si Joji para magkabalikan kami. Kapag hindi mo siya nilayuan, masama ang mangyayari sa'yo! Ano, Lenny? May karelasyong bakla si Aris? Yun ang narinig ko sa lalaking nang away sa asawa mo sa restaurant, Paula. Hayop na yun? Sobrang barumbado yung lalaking umaway sa asawa mo. Si Aris ang hayop! Paula, Hindi na siya nahiya? Pumatol sa bakla! huwag mong sabihin ako nagsumbong sa'yo. Huwag kang mag-alala. Hindi ka madadamay sa problema naming mag-asawa. Anong balak mo? Kukumprontahin ko siya. Hayop ka! Paula, bakit? Nagtanong ka pa? Kaya pala ni halos ayaw mo nang umuwi ng bahay. Ni halos ayaw mo nang tumabi sa akin. Nang babakla kang hayop ka! Babay! Tama na! Babay! Tama na! Babay! Tama na! Tama na, Paula! Tama na! Oo! Totoo! Nakipagrelasyon ako sa isang bakla! Nakakapandiri ka! Sino bang hindi nandidiri sa ginawa ko? Ako man, nandidiri sa sarili ko! Sa bawat pagsayad ng labi ko, sa labi ng kapwa ko lalaki, halos bumaligtad ang sikmura ko! Pero bigit mata kong nagpapaalipin sa abnormal na relasyon, maisalba ko lang ang pagsasama natin! Huwag lang magkapatong-patong ang mga problema natin! Kung hindi ko isinantabi ang dignidad ko, malamang hiwalay na tayo! Dahil sa kakapusan natin sa pera, masisisi mo ba ako kung makipagrelasyon ako sa isang bakla? Masisisi mo ba ako? Maraming tamang paraan para malutas ang problema natin! Sa palagay mo ba, maiisip ko pang pagkakaiba ng tama at mali sa araw-araw na pang bubunganga at pag-aaway mo sa akin? Hindi na, Paula! Kung hindi mo tinigilan ang pagbibigay sa akin ng impyernong buhay, baka nasiraan na ako ng ulo! O baka nagpakamatay na ako! Huwag mong isisi sa akin ang kababuyan mo! Baboy na kung baboy! Mali na kung mali ang ginawa ko! Masama na kung masama! Pero sino bang taong hindi nagkakamali? Sino bang hindi nagkakasala? Sino? Sino bang hindi nagkakasala? Sino? Hello? Pwede ko bang makausap si Georgie? Speaking, sino to? Paula, asawa ni Ari. Ha? Alam ko na ang tungkol sa inyo ng asawa ko. Wala akong time makipag-away sa'yo. Huwag kang mag-alala. Hindi kita aawayin. Bakit ka tumawag? Para makiusap sa'yo. Iba ka? Yung iba, inaaway ang kabit ng asawa nila. Layuan mo na si Ari. Malalim ng pinagsamahan namin. Huwag mong sirain ang aming pamilya. Napamahal na si Ari sa akin. Pakiusap, Georgie. Sorry, Nagmamakaawa ako. naaawa ako sa'yo. Pero hindi ko kayang mawala sa buhay ko si Aris. Hindi ko siya kayang layuan kahit lumuha ka pa ng dugo. Should we stay or
fly. And as the days go by, we'll always wonder why. Are we glad? Ewan ko kung bakit. Hindi ko maintindihan ang sarili ko. Alam kong mali. Alam kong kasalanan. Pero hindi lang material na bagay ang naibibigay mo ang dahilan kung bakit ako patuloy na nakikipagrelasyon sa iyo. Napalapit ka na sa akin, babe. I know, babe. Kahit hindi mo sabihin, naniniwala akong mahal mo ako. Dahil feel ko na mahal mo ako. Gaya ng pagmamahal ko sa'yo. Kaya nga, kontento na ako kahit number 2 lang ako. Kahit number 2 lang kita, babe, hindi kita iiwan. Kahit pagtawanan ako ng buong mundo, walang makakapaghiwalay sa atin. Wala. Hurting words we should not even say. Hold my hand and look straight in my eyes. If we can't say goodbye, then we'll work one more try. Aris? Ha? Ikaw? Binalaan na kita. Pero hindi mo pa rin kinalasan si Joji. Baril. Isang bala ka lang! Aris, salamat nagkamalay ka na. Paula? 5 araw kang nakumatos, pero sabi ng doktor, kapag natauhan ka, ligtas ka na sa peligro. 5 araw akong walang malay? Opo, Papa. Habang wala po kayong malay, hindi kayo iniwan ni Mama. Asikasong-asikaso po niya kayo. Mula nang maospital kayo, halos oras-oras hawak po niya ang rosaryo at nagdarasal para magkamalay na po kayo at gumaling. Hindi ko kayang mawala ka sa akin, Aris. Kaya, paggaling mo, gagawin ko ang lahat para maging maayos ang ating pagsasama. Kahit mahirap lang tayo. Dahil sa kabila ng lahat, mahal na mahal pa rin kita. Mahal pa rin kita, Paula. Sa kabila ng lahat, ikaw pa rin ang asawa ko. Aris, nandito din ang taong nagdala sa'yo rito sa ospital. Kamusta ka na, Aris? Should we stay? Joji. Narinig ko yung pag-uusap ng mag-asawa. Nakita ko na wagas ang pagmamahal niyo sa isa't isa. Pagmamahal na gumising sa pagiging makasarili ko. At nagmulat sa aking mga mata sa katotohanan na kayong mag-asawa. Kayo ang dapat magsama sa habang buhay. Salamat sa pagiging maunawain mo, Joji. Aris, handang-handa ako magparaya para sa kaligayahan mo, babe. Para sa maayos na pagsasama ninyong mag-asawa. Kaya masakit man sa akin. Lalayo na ako sa buhay mo. At bukal sa puso ko. Ang may papayo ko sa'yo sa huling pagkakataon, babe. Don't settle for number 2. Mas masarap ang nag-iisa sa puso ng taong mahal mo.
Hold my hand and look straight in my eyes. If we can't say goodbye, then we'll work one more try. Don't settle for number 2. Masarap ang nag-iisa sa puso ng taong mahal mo. Ang sabi ni Papa Jack, don't settle for number 2. Masarap ang nag-iisa sa puso ng taong mahal mo. Tell me, why did we find each other? Only to part ways in the end. Tell me how we learned to love each other. And tell me why two people have to change. Don't settle for number 2. Masarap ang nag-iisa sa puso ng taong mahal mo. Was it pride that made us drift away? Hurting words we should not even say. Hold my hand and look straight in my eyes. If we can't say goodbye, then we'll work one more try. Don't settle for number 2. Masarap pag nag-iisa ka sa puso ng taong mahal mo. TLC, The Drama Special, Interactive. Ang sabi ni Papa Jack, don't settle for number 2. Masarap ang nag-iisa sa puso ng taong mahal mo. Bakit nga ba may mga lalaking nagloloko? Dahilan po niyan ang babaeng sakit niya sa ulo na instead maging kaibigan niya sa panahon ng problema, kanya pa palang worst enemy. Ang babaeng instead na kanya maging katuwang, kanya pa palang magiging kasagutan. Kaya naman, Mrs., kung ayaw nyo na magloko ang inyong mister, bigyan mo siya ng magandang rason para patuloy siyang maging tapat sa'yo. Bigyan mo siya ng magandang rason para hindi na siya lumingon sa iba. Magandang rason para ikaw lang ang ibigin niya at hindi na maghanap ng iba. Georgie, gaya ng sinabi ko lang din noon, maghanap ka ng lalaki na ikaw ang gagawing permanente at hindi lang pang temporary. You have a good heart. Naniniwala ako na darating talaga ang taong inilaan sa'yo sa tamang panahon. Paghuwat lang dong. Huwat-huwat pag na-ay time. Ano yung pagwat? Mag-antay ka lang dang. Yeah. Parang English din. Oh, Pagwit. pag-wait. Huwat wait. Oh, diba? Yun lang. Masaya naman ho talaga, kapwa kabisyo, no, yung family kapag meron kayong enough income para matugunan yung inyong mga pangailangan. At mas masaya din, no, kung higit pa doon sa kailangan nyo, nabibili nyo. Sino ba naman po ang may ayaw ng buhay na ganon? Lahat po tayo talaga gusto ng ganyan. Pero, hindi ho ba mas lubos at mas totoo ang kaligayahan kapag ang pamilya nyo po ay nakukuhang magmahalan at magkaunawaan sa kabila ng kahirapan at kakulangan? Yun po yung joy na tinatawag, no? Kaligayahan na hindi napapantayan at hindi nakadepende sa kung anong meron kayo. Yung merong kapayapaan sa tahanan kahit hindi nabibili ang gusto at hindi bongga ang pamumuhay. Yun po yung talagang complete na kaligayahan. Kaya po tandaan, hindi ko mo po mapera, masaya ang pamilya dahil marami pong mayayaman na malungkot ang kanilang buhay kahit halos lahat na ay meron sila.
Correct, Kek. O, diba? Hindi po talaga pera ang magpapaligaya sa atin, kundi yung mga taong... O, sandali lang po yan. Kasi pag nawala yung pera, malungkot ka na. True! Kaya huwag mong ididepende doon ang kaligayahan mo. Oo naman. Kasi ang pera, madali lang pong gastusin yan. Bigyan ka ng 10,000, ubus mo na yan eh. Oo, diba? Pero yung taong mag-i-stay sa'yo at magtsatsaga na ikaw ay mahalin till death do you part, yan po yung mahirap hanapin. Yan. Lalo na sa panahon ngayon na nagkakanakawan ng jowa. Alam mo, akala mo naka-jackpot ka na, yung pala inagaw pa na kaibigan mo. Parang damit sa sampayan eh. Nung araw, uso yan eh. Ang Oo. gawa sa sampayan eh. Pero Oo. ngayon, na-experience ko pa rin yan, Mama Christine. Oh! Nawalan ako ng bre sa sampayan eh. Kailan? Kailan lang? Paborito kong bra yun eh. Talagang naiyak ako sa nanay ko eh. Paborito ko. Magkano ba yung bra na yun? Pabayaran mo sa 600 eh. 600 Ay, mahal. mahal eh. Oo, sabi ng nanay ko, baka ginawang tasa kasi mangkok daw. Why not, di ba? Why Oo, not? ayan yung mga kala po natin bagay lang ang naaagaw ngayon, pati tao na. Truth. Kaya naman, Mama Christine, hindi dapat lang sisihin yung nang aagaw kasi hindi naman maagaw kung hindi rin gusto nung magpaagaw. Oo, diba? Magpaagaw. Truth. Hindi lang naman talaga dapat si Georgie, yung mga katulad ni Georgie ang sisihin. Kasi again, sabi nga natin kanina, hindi naman sasama yan kung ayaw din ng taong ayaw. sumama. Diba? Ibig Alam mo sabihin, ginusto rin kasi nila. Yes, Pero gusto again, rin. anong reason behind? Yun yung i-research mo. Bakit nga ba nagloko yung asawa ko? Tingnan mo yung sarili mo. Pag-aralan mo yung sarili mo, may nagawa ka ba para siya, Correct. para ikaw ilokohin niya? O diba? Pero kung wala ka nagawa, pero niloko ka pa rin niya. Eh di ano rin, wala ka rin ginawa eh. Di ano. Eh di good luck na Kasalanan lang. mo rin yun. Oo. Wala kang ginagawa eh. Oh, hindi mo siya pinaglalaban eh. Ay, diba? Diyos ko po. So, yun lang yon. So, sana po, sa mga katulad po na pinagdadaanan ni Georgie, sana po, mahanap nyo po yung para talaga sa inyo. Yan. Ganun lang Oo, yon. sana Kasi, wag po kayo makontento na tira-tirang oras lang ang napupunta sa'yo. Correct. Kapag holiday, halimbawa, Valentine's yan. Oo, yung tipong Valentine's. 14 na celebration, pero kayo mag-celebrate kayo 13 o 15. Huwag ka makontento doon. O kaya 15. Correct, yung tipong... Diba? Pasko, 25. Nag-date kayo, 23. Ang layo sa Pasko. Oh, diba? Ang lungkot pa rin ang Pasko mo. Huwag kayo pong makontento sa ganyan. At si Lord po ay may nakalaan na best para sa ating lahat. Oo. Kung hahanapin lamang po natin yung best na yan. No? Correct. At syempre, mag-isip din po tayo ng tama. Pumili po tayo ng tao na single. Hindi po yung maninira po Hindi tayo po ng isang double. pamilya. Yeah. O, diba? At ito lang yun, kasi marami kasi mga kabikihan na nakikinig ngayon na nahihirapan silang maghanap ng better half nila. Kasi nga, karamihan piniperahan lang Truth daw sila. labels. Masakit, Sinasamantala, diba? Oo, siguro maging matalino na lang po tayo sa pagpili Kasi ng tao. Mama Christine, meron talagang seryosong lalaking Correct. talaga nagseseryoso sa mga marami. kapatid nating Becky. Lalo na ngayon, Mama Tanya, maraming. Lalo na sa mga wag na lang. Yan. Marami na ngayon. Oo, meron pa rin pong nagseseryoso. Oo. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Ang forever ay totoo! Correct. Oy nga pala, Mama Tanya, bago tayo magbasa ng mga komento ng ating mga kabisyo, naka-tune in yung mga kaparian. Sila Father Marty, Father Daniel, Father Marco, and the Father Patrick Kalimlim. Sabi ko, hello Father, nakakaloka pa naman ng drama today. Sabi niya, oo nga, nagkakantsawan nga kami, ang kulit. Bigla ako nahiya nung nag-text si Father Patrick. Okay lang yun. O, diba? Hello, Father Patrick! So, oras po natin, 1:43 at oras na nga para sa ating TLC Drama Special Interactive. Involved ka dito. Abay, nag-voice message ka na ba? Kung ano man ang iyong lingwahe, dialekto, pwede yan. Huwag ka mahiya. Trot! Pipilitin namin intindihin yan. Kung Bisaya yan, makasabot ko dahil diha. Oo, andyan si Christine. Corrected by. O, diba? Kapag ka... Tagalog, ako bahala dyan. Kapag ka malalim na Tagalog, si Tanya bahala dyan. Ako bahala dyan. O, simulan po natin ang voice message mula po kay Bea Nicole Vin. Masarap talaga sa pakiramdam na alam mong ikaw lang ang nag-iisa sa puso ng taong mahal mo. Sa'yo lang siya nakasentro or ikaw lang ang priority niya sa buhay. At ang ibig sabihin nun, kontento siya sa'yo. Kaya dapat, maging kontento ka rin sa kanya. Yun lang yun. O, diba? Oy, si Ate Bea Nicole Vin, taga Tugigaraw City, Cagayan yan. Oh! Hello po sa mga Cagayan. Tugigaraw. Yan. Wow! Tugigaraw. Ano daw? Ano sabi ni ate?
Yun nga, huwag kayo makontento na na number 2 lang kayo. Pero alam mo si ate, in an open relationship. Pwede pa raw. Pwede pa raw po siya. Isa po siyang matter. Pwede pang i-occupy ang space. Ganon? Pero may boylet sa tabi niya eh. Hindi, open pa nga eh. Pwede pa. Ay, ganon. O sige, push Ay, niya. eto si Rodel Zamora Palagtiw. Tingnan natin kung maayos ang kanyang pag-record. Pero okay lang yan. Si Rodel Zamora Palagtiw. Tingnan naman masasabi niya. Masaya yung humanap ka ng income. Pag magtrabaho ka na lang, hindi yung maglandi ka ng ibang tao para makatulong ka, pagbigyan ka ng pera. Mas masaya yung pamilya na nagmamahalan. Hindi yung mag-away, hindi yung dapat magkaunawaan para masaya ang pamilya. Hindi nga maghanap ng ibang kaligayahan kasi masama yun eh. Yung maghanap ng ibang kaligayahan. Yun yung makapagsira ng iyong relasyon. Yun. Masama yun Masama yun, manira ng ibang relasyon. Kaya si Kuya medyo nahihirapan sa kanyang Tagalog. Dahil taga Negros Oriental siya. Alam mo sa mga taga Negros. Hello. Si Kuya Rodel Zamora Palagtiw ay ang nickname niya Dongski. Lapit, di ba? Dongski! Ang lapit. Dongski! Tira, Dongski! Ano yan? Laro niya ng bata yan. Sige, ikemot! Sige, mga ganun. Ganun pala. Pakinggan naman natin yung sinabi ni Renalia Miguel. Renalia Miguel! Tama, sa relationship kasi, kailangan ng respect. Kailangan yung i-respeto yung isa't isa. Kailangan nyo din mag-give and take para hindi nahanapin ng partner niyo yung pagkukulang niyo sa iba. So, ang sarap-sarap kaya nung ikaw lang yung option ng mahal mo. Yung hindi na siya magdadalawang isip kasi nga, ikaw lang yung nag-iisa sa puso niya. Tsaka, kahit kaya maging forever alone na ako, okay lang sa akin, basta sa puso ng mahal ko. Diba? Masarap naman talaga na ikaw lang yung, diba? Ikaw yung priority, wala siyang ibang option. Truth, parang sinabi lang ni Emil Potpot sa Twitter, sabi niya, mas masaya maging priority kaysa maging option. Diba? Totoo naman talaga yun eh. Yung tipong buong oras niya, hindi niya ipagdadamot sa'yo. Kapag tinawagan mo siya, honey, mag-date naman tayo. Pupunta siya sa'yo na walang, teka lang, nandito kasi yung number 1 eh. Diba? Mahirap, diba? Halimbawa, nood naman tayo ng sine. True! Kasi merong, dahilan. Correct. At ito pa yung mamata niya, kapag ka magre-regalo, imbis na full 1,500 yung ibibigay na regalo sa'yo, naging 750 na lang. Kalahati kasi yung nga may kahati ka. Dati, pag isa lang ang jowa, ang binibigay na kwintas, malaki ang pendant. Correct. Pag kalahati na lang yung pendant. Ay, Diyos ko. Ayoko na gano'n. Ayoko na may kahati. Dati, 24 karat gold. Ngayon, 10K na lang yung binibigay sa'yo karat eh. Hindi pa pwedeng isang la. Ayan. Ipatubog mo na lang. Ipatubog na lang. Maganda yan eh. Diba? Ay, nakuan. Ito, basa tayo ng mga comments sa Facebook fan page po ng Love Radio Manila and Yes FM Manila. Meron ka dyan, Mama? Sige lang, Mama, ikaw muna. At naghahanap ako. Ayun pala. Sabi ni Chavez Del. Masisisi mo ba si Aris Paula? Naging mapaghanap ka. Sa halip na tumulong ka, naging nager ka pa. Sabi ni Chavez Del. Ang probinsya niya ay Camarines Norte, pero andito siya ngayon sa Marikina City. Yun sabi naman dito ni Alvin Jo Valdez, marami naman, bakit nakikipagsiksikan ka? Alam mo naman, na pangalawa ka lang. Ako, hindi papayag na kabit lang ako. Nagtatrabaho siya sa Eddie sa puso mo. Saan ba yun? Ang dami ko nababasang ganyan. Sa Krusty Krab. Diba? He went to Burgos National High School. Saan yun? Sa Burgos yun. Malapit yun. Sa Burgos. Tama. Sabi ni Liel Chavez, yan. Masarap daw talaga pag ikaw lang yung walang kahati. Haha, maka-comment lang. Uy! Sabi naman dito ni Salvador Angeles na taga, di sa puso mo rin nagtatrabaho. Ang dami nila doon nagtatrabaho. Hindi ba napupuno yung kumpanya nyo? Ito nga mamata niya, manager at Eddie sa puso mo. Siya yung manager. Si Salvador Angeles, ewan ko lang. Sabi niya dito, okay lang yan kung pangalawa ka lang kasi ang pangalawa, yan ang tunay na minamahal.
Dahil kung tunay niya mahal ang Ona talaga, hindi na yan maghahanap ng pangalawa. #kabet. In fairness, may 3 likes yung kanyang komento. Ni-like ni Jenny V. Alcaraz Zamora, Alona Morada, and Ana Mendoza. Aba, ang dami nag-like. At eto may nag-comment. Si Lian, you're wrong. Si Lian, Anong you're comment wrong. niya? Sabi na nag-aral sa Universidad de Zamboanga. Ay, hello. We, di kaya kuya, mali din kasi minsan may lalaki din na makaka-realize sa mali nila at bumabalik sa una. Yan yung mga lalaki na nagpapadala sa tukso. Har peace. Naghahanap ako dito eh. Ay nako, maghanap ka dyan eh. Ay nako. Totoo po yan. Baka dumating yung time na malaman ng dalawa, mawawalang kapatuloy. Sabi ni April Kayubit ng Tabon-Tabon, Leyte. Ayun Hello sa mga taga-Tabon-Tabon, Leyte. Oy, sabi dito ni at Elaine J.S. May forever, Mama Christine. Forever tayong love ni God. Yon. O, diba? Kung may forever naman talaga si God, si Lord Truth yun eh. naman talaga yun. O, diba? Yan nga po yung mga komento ng ating mga kabisyo na nagpaka-involve sa kwento natin this very Yes, na pinagbidahan po ni Chico Loco ng Yes FM Manila bilang si Aris. At bilang Paula, si Missy Hisa po ng Yes FM Manila. Bilang Joji Jego Bandido, Love Radio Manila. Patrick! Lalabanderas po ng Yes FM Manila. Parang mangkukulam yun sa'yo. Pangit eh. Si Roy, Christopher, Love Radio Manila. At si Lenny. Tama ba? Shy Tisay ng Love Radio Manila. Ito po mula sa panulat ni Orly Aquino, Sound Engineer, Jason Sagun, Musical Scorer, Danny Frias, Directed by Salvador Royales. Aray, masakit sa ulo. Diba? Oy, Okay ka na ba? Oy, mamatay nakakatuwa si Direk Badong Royales. Bakit yan? Kasi kanina, di ba nilalagna talaga ako ng bunggam-bungga. And hindi pa, hanggang ngayon, binigyan niya ako ng gamot. Thank you, pati tinapay. Ang sweet talaga. Hati tayo Ay, sige, bibigyan kita. Mga yung dulo sa'yo. Yung mga pag namugmug-mug mga yun, ganyan. masarap kaya yung lagyan ng asukal. Truth. Ay, maraming salamat, Direk Badong Royales. Napaka-sweet. Napaka-sweet talaga. Ako binigyan niya ng pasensya nung isang araw eh. Alam mo yung biscuit na pasensya? Oo. Yun. Ay, sweet nga talaga. Humaba tuloy ang pasensya ko. Ayan tayo eh. Teka lang, nagpipili ako ng kanta eh. At syempre nako, bukas po, mahaba pa ang ating linggo. Ano ba? Mahaba po ang ating dramahan ngayong linggo na ito. Nagbabasa ako ng comment eh. Oy, maraming salamat. Patuloy pa rin po kayo magkomento, maki-involve ng bonggang-bongga. Mag-comment lang po kayo sa Facebook fan page ng Love Radio Manila. Mag-send ng iyong voice message. Kinakailangan malinaw, 30 seconds maximum. Bawal bumate. At bawal maingay po sa Yes FM Manila. Yan. Correct. At pwede ka rin mag-text TLC space ang iyong komento, pangalan, lokasyon, send sa 2600. 2600. Hanggang alas 3 pa po ako ng hapon sa Yes FM Manila. Si Bebe Christine Dera Ariba hanggang 4 p.m. dito po sa 90.7 Love Radio Manila, Luzon, Visayas, Mindanao. Nakapiling niyo po mula nga po sa Yes FM Manila ang DJ na may tita ni Chinita. Mula naman po sa Love Radio Manila ang DJ na may K, Christine Na Dera. magbibigay solusyon. Pwede rin ng konsumisyon. Pwede rin flowers kasi kung piso lang sana ang dozen of roses, hayahay ang buka. Kaso walang magbibigay eh. Okay lang yan. Bunot na lang tayo ng santan dun sa may kay Aling Yan. Kapag kaalauna na. Drama na! Oy, kanta ko kay Tanya Chinita yung itatago na lang. Ay, bye-bye! TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito.